everyone! So we are here again with our Mukbang challenge! Sa Mukbang, sorry. Sa lamyan na. Do you want to taste? Sa gibuhat lang yan. Isa sa una na yan. Isa sa una. Di na ko kakaon. Yung gituyok maayo. Ay, papakata na dito. Uy, ano? Okay, cheers me guys. First bite. Katamis. Kuya. Ilawin ko yaw yan. Pati namin lang. Try, level. Sa lagi na flavor niya. Buldak man ni kuya. Karon eh? No. Tawa ka to? Paldo. Second bite. Chicken bite. Mag-second bite pa. Carbonara rin ha? Pabili mo ito sa atin. Carbonara ba rin sa pananaw? Sana. Black. Buldak black. Yan lagi black. What? Black pepper. Aman. Bili ito sa atin naman. Masahang. Balik isa niya. Sorry, siglak ka udah balik. Hawaii ha. Ham. Ito lang, sword. Lagay ko nga na. Ang gala kong pa. Bakit naman? Pagkuk na ito. Bakit na lang, uy. Bakit na lang, uy. Sa last. Oh, yung hotdog naman. Sino ko doon yung dito? Gamay na lang. Hata ko dyan ang mga atinin mo. Kaulam sa ito siya. Pia! Mga din ipo natin. Shopping. Dagan man na. Ha? Samot noon wen. Bigyan na siya. Yeah. So this is our so this is us after eating buldak. Black. Bye.